Ayan, welcome back mga isko at mga iska. So ngayong araw po ay maglilimas po kami. Grabe. Alam nyo ba yung limas? Ano ba sa Tagalog yung limas? Hoy sister, ano sa Tagalog yung limas? Yung limas, ito po yung Yung limas, inubos lahat. yon. Pag ubos po ng laban po ng alugan. Tatanggalan ng tubig yung balong malalim. Ayan. Ayun. At wala matuod nga ako ito kay parang may dangas. Tabok. Ayan. So yung naglilimas po, yung nasa ilalim, ayan. Tapos si Dudo Onanisto, si Marmar, tapos si Isabela, ayan. Pinanliligo niya po yung tinatanggal doon sa ilalim ng tubig, kaya kahit medyo lumot-lumot na. Ayan. Ano yung inyong mga nakuha sa loob? Excited kasi kami kasi yung tuwing naglilimas, may mga nakukuha kami doon na mga mahalagang bagay. Minsan may pera, excited kami, baka may pera ngayon. Bali nang to. Ito, nito. Ayan na. Tingnan naman ha, bangin naman may doon. Naman doon ginto-ginto ng mga nakalagay ha. Hababaw lang pala. Yung mga natatanggal sa ilalim ng balon, ayan pinanliligo ni Sister Bila. Panliligo mo din yung Ano ba yan? Natsing tuloy ako. Huh? Ayun, hindi pa tapos. What? Ano ba yan? Ayan. Medyo na-allergy ako sa laman ng alugan. Yo, ikaw ay Bimbam Jew. Mag-hay-hayo ka dun sa mga, ayan, ikaw talaga ang aming bim. Pick-pack beam. Ayun, ikaw ay malaki-laking aming flying kiss sa mga audience, you. Flying kiss you. Flying kiss na nagbabaldiyo doon, ay yan. Tapos kiss Yushu sa sishu. Kiss Yushu. Ko talaga yung ang daming laman ng balon. Ayan, ito po yung kaigihan po dito sa amin, kahit yung balon po ay mga 2 dipa, 3 dipa lamang po, may tubig na kaagad yan. At saka dati-rati nung hindi pa uso yung mineral water, yung mga tubig sa balon, sa mga ganito, ginagawa naming ayan po yung ginagawang inumin namin. Wow! May ko O diba? Wow! Ako ba't ining? May, yan, lulali? Lulali, patingin, may nakuha doon na lulali. Hala, lulali, may nakuha. Wow, lulali, ano masasabi mo, lulali? May nakuhang, may nakuhang gold. Gold na lang. Ayan mayroon pa ding tinidor. Grabe, antik na yan, pwede yang iprinda.